Medan na kita duha. Dari balik dia idol ang trap pan ano la pan sarili. Pan sarili la idol kaya trap. Dari na baligya. Hindi bibinta. Yob. Ha? Nasa kami dito sa Pilew. Tapos, ano na lang yung pagkaw ba? Ano na lang yung sa balong pagkaon? Yob. Gamitan ko ano niya.
namatayan to karma. Wala ka namatayan man namatayan to karma. Madali lang, masakit. Hindi. Na. Masakit, dali na. Dali na. Lalo na na oras. Kanina kapag ipinukaw. Wala na kayo magwan para makapaghi ka sa Lunes. Utang kay lalo na na. Eh magwan palit yung uniform. Kaya direct kasi ni magwan ang uniform. Sino nila yung ilaman. Ano yung ate. Mat na, magkape. Balo na lapit grupo. Hindi, si Kuya, sino ba yun eh? Angeline N. Sipagan. Busy si Kuya. Mat na, Lakay Rodel Channel. Good morning mga idol. Shout out. Shout out Angeline Sipagan. Shout out Lakay Rodel. Lagi, wag na pagkapi na. Hindi ko may karang ulo at yung pagkapi. Oh.
Kung nalan yan, maglayin ma pag di matunod ma. Ano na yun? Pag sasaba, mahal siya na giniinubo siya. Spirit bigla. Ano mga kwanda sa na nakuan. Pansin natin. Ano nga ito? Ikabi niya. Hindi ka na. Hindi liwat ang iba. Nakapanalo ka na sa kagabi. Ha? Nakapanalo. Yan na. Wala uwi. Oo, agad. Wala na kagabi manulo kay ako naman na gabi, wala. Rubya na. Pero daw lera naging talo. Kung nakadahang ba sila? Nana ba napit yan? San Juan? Pero 24? May dana di ba di Alimango? Kumari yung kakulop mo, waray kumari sa balay. may daw tayo babalik ko Ano? Ano kumadi? kumadi. Tulog na ulo kumadi. Hindi wala kayo na manunod. Ipang kada kahit para upat akong matunod niya na dagko. May naglibot kanina tamban. Ha? May naglibot tamban. Kanina? Oo. May paon pa man ako kada. Ha? Kada mo pa sa akong paon. Pero sige hapon niya kapulot yun. Oo. Pero man iya. Kay 151 Pacquiao, 500 man ako. Iya, 1,000. Oo. Palatan pa man gasolina. Tago makitawa ka sa amo. Ako, kanini may ilang gamit. Ha? Kaya may makina. Ay, ugat. Wala na yung tumba. Wala, gaya naman na ba yun. Kaya may man nagporsigar pag sa kasaigbaw. Si tumba, wala nga yung pursigan pag sa kasaibaw. Hindi ba dito mo sa kanap ko? Kung na nga pagkakat.
Pwede mong gad kay taas. Abot ko lang nga sa iya. Aw. Nadluklak pagsaka sa igbo. Wala Man dito na. titira Sir Mark. Sarap kong ada. Manak na pag kinaka. Na trauma. May trauma na sana. Karan balik ka sa Igbaw. Sisay lagad kami sa pili yung para damo ba? Nano? Sila na mo ibukan sa pili. Tapos kapitan na yan. Yak na naman nasa. Ay mabisi ka naman ada. Ay karuyag man niya. Pag siring ada dayon. Hindi ba magtulog ka pa? Ano ni karuyag man niya mo. Ginapurahay ko na pagsasa. Nakalitan ang pasitero sa Domingo Kuan. Ila ba? Kuan maron, 2 kametros. Kasalbusang sa kametros tunga. Siring ko na ito piling. Ay, lunes ang paka-uniform na ko siya. Uniform na niya ako, may ano ng sapatos. Makapawad ko nila kay Muram na lakan lang, kay Balay. Liyak pa. Ang huli ng trap ng crab. Manoy Inil Vlog.
morning. Jan Limix Vlog. Shout out. Ito pa yung mga pangkatunggan na trap. Ito naman yung ano, pang ilog. Pwede rin sa katunggan. Naabot pa ganito ang taon sa kalubian. Hindi nakalubian. Ito kung pa sa aton sa may katapusan. Ayaw, God. Basta dag kang panaog. Naman dako pa yung panaog. Tidak ako pala, kanina kagahon. Uno-uno pala. Di pa rin ito maabot. Abot God, pero hubsan ka dayon. Saan Kay, pala? kaya lasing ko, lantong. Ito ba pagkuha na sa sasa? Magduso. Pagkabukas, kuhaon sa aga. Ay bawa, magsasaya na. Bukas pa kuhaon. Buwas. Ito ta kayo magsasaya. Hindi kayo magbayon na. Ay, bahala God ka. Bukas na nagkuhaon. Waray gad magsakoon. Pankol lang pa sa sako. Puri pag binuto.
Sana sa ba dito yun sa katapusan? May po dito. Sa may dalakit ano, waray na. May po. Kung wala lahat agi eh. Abot na na sila nga ito panasa. Okay, sana dito ano kay Kaig. Maya kumuha lang sa sakay, titigol man.
Boxer din ka rin. Ha? Naalala ba dito ba mo Facebook? Kung meron pala na absent ang klase, absent dahil si Teren. Tama ba? Wala ka may kagin ka. Hindi ka duwara, basta kung dumura sa English. Sa imo lang. Hindi na wala pa. Hindi na rin yung message ano. Sa iyo na Facebook may mga message na sila. Kita mahilig. Ubas pa yan ayun sa kami apinan. Kita lang natin sa luyo, irato na rin. Kita labi siya na ibig. Ito pa sa akin sasasa sa mga pili kung ubas pa. Maling, Kaya tumaring mo yun. baluto. Ay kami ito ni mo kuya, baluto. Saan ko pa yung bakat ko niyam pa? Pangit eh. Kita, anangat mo kayo, mabaktas na lakit anay. Mulakit sa pili, may pakuha ka na lang niya sa kuya. Ay, mahuli magpinuho ko, marikit ko ano. Kita awani, kung di da lugod yung kita. Oy, Scarlett!
ano yung bubas. Bainte 4 yung dako na sa taong. May dagad. Tuan na magkukuras yung sinili. Kasunod siya ramay. Ako, meron taon. Tako na. Di naman abot Taon. kabaw. Kabaw na kuluyog. Ada ba luto din? Meron kayo dito ako sa piliw. Ano? Hindi na piliw. Sa piliw. Di pa ano? Sabi na yung pagnasan din. Kaya wala lang siya maskwela kay kung ano siya. Law na. Pasay mo tirin, maundang nalaak. Kaya makaturog Kawalan ka. pa sa uniform. Turog ka man ora-ora. Nakatawag man. Ay man yung sawan. Hindi ko sabihan eh. Pislok la. Agto di mo sa prison o. Mga kuwan. Boy, hindi magkamukaw ito. Isin ko ba na itong tagdasan? Pawid ko ito. Pagbiling ka iba. Ato na yung mga, may mga bula. Ano? Paano pinagbuko tapos pa na yung galaman?
Pwede kayo magmata. Cellphone na sila din, butang ni Karen. May mas ako mo? Siya lang alam ni Lisa. Tapos, batutan, balinti. Tukan na medyo may sabaw. Si Angelito. Maninis ang bugas iyo. Nakakaano. Baga ng buwan mo. Lakha. Tata na. Dito sa Inday. Ang kilo. Ay kakahulog na mga kilo. Painti na yan na, Jok. Bangin. Tama, ready mo na ada. Nakadaw na kung yan nakuhan.
ano, Bubo. ano sa pagadlain eh. Eh, ang balik tubig, wala. Eh, ikaw na bumalik ko. Gusto din mo, may magaling na asa na sila dito. Sige yung mga kaaga sa pangabuhi. Pagkakatuhan, bagay malaman. Ay, malaman. Pero dali na. Okay, kung may gapuan, hindi ka kaapon. Tumatuhan na na. Yob. Yob. Alayunan yan ang tuho. Ang sulod na di ka, ito atin sa pilar, walang tuho. Tarong, bangin mo ni Parigo ni. Diya ang litong tarong kanto. Unahin ang darog. O di, akong sinalod, isulod na ito niyan kay Parigo niya, tarong aligidi. Ay, isulog na lang. Kung ano sandang yung gamiton? Ha? Pagtugad akong sundan. Siya adlaw na. Kanina po ang pinito, di malagong mata. Di na may tora unlod. Ano, mabungkos. May din na may na siguro sa likod. Aliterin, biyang may utan din nga kung ano, maraguso. Kung ano na lang sa bawlan, ang ilito may maraguso, may paiktirin mo rin mga utan. Hindi mo na si, ang ilito na kaon sa munggos. Suka din ang buhay. Balik ang suka. Balik ito sa channel. Tagsipi ba si ganyan na ako na hindi ni mama.
naghilito pa kay mga sa kami. Hadi nagtuon na ah. Ay, nagsura ko isang pito. Magkota nga kanlani kay patahi si Catherine Kuan. Ayaw na lang ang UV. Uniform ba yun? Sharing ko lang to si Lynn. Kasi mga kami tayo kuno nga maroon. Ay, sipa. Talaga pala. Yob! Diyan ka pa makanto? Ha? Kumakuha natin. Natuwa na lang kami niyan, udto ha? Sa piling. Udto ba na sa piling? Uy, ako di ko sinilas.
May Starla TV Vlog. Shout out ma'am. Kung malapit lang sana, bibigyan kita ng trap. Marami akong trap dito ma'am. Tapos na. Yan. Ginagawa natin kagabing trap. Malatag na natin ito mamaya. Yung daanan ng alimango. Papalitan natin dito mamaya ng lubid. Yung ganito. Yung bukasan. Dito yung bukas. Para kunin yung laman. Ito. Medyo mababa lang para hindi matangay ng agos. Hilog.
dito na lang guys yung live natin guys. Kasi maglatag na tayo. Lalo siya pagparong. Ito guys yung natapos natin. Ano daw lang siya ni pagparong.